Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Smuggled na gulay galing China nasabat sa Port of Subic, kontrabando nagkakahalaga ng 15 million pesos. Higit 6,000 patay na paniki na tinangkang ipuslit nasabat ng mga otoridad. Ilang local officials, business leaders nagpahayag ng suporta sa Lenny Kiko tandem. At isang kabalen kabilang sa delegado ng Pilipinas na dadalo sa United Nations Climate Change Conference sa Glasgow, Scotland. Magandang gabi karehiyon, ako si Sonia P. Soto. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Bumuhos ang suporta ng ilang mga kabalen sa pagbisita ni na Vice President Leni Robredo at Senator Kiko Pangilinan sa City of San Fernando, Pampanga. Kabilang sa mga hayagang nagpakita ng suporta sa Lenny Kiko tandem ay sina City of San Fernando Mayor Edwin Santiago at former Pampanga 3rd District Representative Oscar Rodriguez at dati ring mayor, religious leaders at mga prominenteng negosyanteng kabalen. Ang balitang yan tinutukan ni Rainiel Powell. Mainit na pagbati ang bumungad kina Vice President Leni Robredo at Senator Kiko Pangilinan sa pagtitipon ng kanilang mga Pampanga supporter for Lenny Kiko 2022 sa City of San Fernando nitong October 15. Sabi ni Robredo, isa ang mga Kapampangan sa mga nagkumbinsi sa kanya na tumakbo para sa pagkapangulo sa halalan 2022. Bakit natuloy ako sa pagkakandidato? Mga Kapampangan na may kasalanan. Nagtatalo kami ni Among Ed. Kasi pinapaliwanag ko kay Among Ed, kinukumbinsi ko siya. Sabi ko, Among, tumulong na lang tayo. Huwag na ako yung kumandidato kasi wala naman akong pag-asang manalo. Paliwanag umano ni former Pampanga Governor Ed Panlilio kay Robredo. Duty mo ito. Kasi wala parang walang mapapagpilian. Kasama rin ni Robredo ang kanyang running mate na si Pangilinan, na isa ring anak ng Pampanga at mula sa bayan ng Santo Tomas. In the last few days, ang sumagasa sa akin ay yung kahilingan ng ating mga kababayan ng pagbabago, ang kahilingan ng ating kababayan na ituwid, ilagay sa ayos ang palakad ng gobyerno, lalo na sa usapin ng COVID at ang ekonomiya at ang COVID. Hayagan na rin nagpakita ng suporta sa Lenny Kiko tandem ang ilang personalidad mula sa iba't ibang sektor. Ayon kay Ciudad San Fernando Mayor Edwin Santiago, naniniwala siya sa kakayanan ni Robredo na magbigay ng pangungobyernong nakatuon sa pangangailangan ng taong bayan. Kayo po ang magsisilbing ilaw ng bukas ng susunod na generasyon. Ilan pa sa nagpakita ng suporta sa pagdating ni Robredo at Pangilinan ay sina dating Pampanga 3rd District Representative at former Ciudad San Fernando Mayor Oscar Rodriguez at Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated Chairman Jesnick Dao. Ipinagdasal din si Robredo ng iba't ibang religious leader ng lalawigan, habang isang support manifesto ang ibinigay ng mga kabalen sa tambalang Lenny Kiko. Sa kabilang banda, matapos ang dialogo ay dumiretso na si Robredo sa Vaccine Express sa Laos Group Event Center para tignan ang vaccination ng second dose ng mga A4 priority sector. Ang naturang vaccination drive ay pinangunahan ng kanyang opisina at ng lokal na pamahalaan. Nasa 1,600 ang nakatanggap ng second dose ng COVID vaccine. Rainiel Pawid, Cltv News. Isang makabago at madaling pamamaraan ng pagbibigay ng ulat panahon ng inilunsad ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources para sa mga mangingisda ng Dingalan, Aurora. Namahagi ang ahensya ng 100 analog phone kung saan direktang naka-install ang Isda PP. Ito'y weather forecasting application na magpapadala ng impormasyon kaugnay ng lagay ng panahon kada 4 na oras. Ang sitwasyon ng ating mga kababayang mamamalakaya sa Aurora sa report ni Rainiel Powell. Inilunsad na ang kalawang yugto ng pilot implementation ng ISDA app na naglalayong gumabay sa mga mangingisda sa pamamagitan ng pagbibigay ng sayantipikong basihan hinggil sa lagay ng panahon. Sa pakikipagtulungan ng National Fisheries Research and Development Institute o NFRDI sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Central Luzon, Globe at Ainon IT Solutions, maigi na mapaplano ng mga mangingisda sa probinsya ang kanilang paglaot ng hindi nangangailangan ng internet connection at smartphone.
Pinangunahan ni BIFAR National Director Eduardo Gongona ang pamamahagi ng 100 analog phones para sa mga mangingisda mula sa 7 barangay ng Dingalan, Aurora. Kabilang nga sa mga nabigyan ng magtatatlong dekada ng mamamalakaya na si Saldi Sakare. Sa mga naturang analog phone ay naka-install na ang isda app na direktang magpapadala ng mensahe ukol sa lagay ng panahon. Aminado si Sakare na ang masungit na lagay ng panahon ng kanilang pangunahing kalaban tuwing pumapalaot. Noon wala kaming kaalam na lalakas na pala. Ngayon, sa tulong ng mga teknolohiya, nabibigyan kami ng impormasyon. Malaking ginhawa umano ang hatid ng weather forecasting app sa komunidad dahil maaga sila nakapaghahanda anuman ang lagay ng panahon. Isa ang sektor ng pangisdaan sa primary source of livelihood ng mga Dingalenyo. Every 4 hours, may mga advisory po tayo natatanggap sa ating mga cellphone kung saan alam na po natin yung mga gagawin natin kung magpapalaot pa ba tayo o itatabi na natin o itatago na natin yung mga bangka natin para po makapaghanda sa mga darating na sama ng panahon. Pong isda po na ito ay isang magandang aplikasyon upang magbigay ng gabay at patnubay sa ating mga mangingisda as a proactive po na information platform para po makatulong sa kaligtasan ng ating mga mangingisda. Pangunahing pakay ng NFRDI na maging hassle-free ang pagtanggap ng mga mangingisda sa ulat panahon. Idinisenyo rin umano ang isda app para sa maiksing ngunit konkretong weather updates. Lakas ng hangin, for example, gusto nilang nakikita din yon, yung taas ng alon. So definitely there's still room for improvement, pero so far mukhang maganda yung feedback from them. Ayon kay BIFAR Central Luzon Director Wilfredo Cruz, hindi lamang tulong sa mga gamit pangisda ang hangad nilang mapaabot sa ating mga kababayang mamamalakaya. Una pa rin umano sa kanilang listahan ang kaligtasan kung kaya't inilunsad ang isda app. Unpredictable minsan yung dito yung mga climatic conditions. So to safeguard the lives of our fisher folk. So yun, dito namin napili para yun nga kung before sila maglaot, ma-advise na sila within the next 4 hours ganito yung sitwasyon. Batid din ng pamunuan ng Globe na malaki ang ginagampan ng papel ng mga mangingisda upang matiyak ang seguridad ng pagkain ng sambayan ng Pilipino. Kaya naman nararapat lamang din nila na bigyan sila ng proteksyon sa kanilang hanap buhay. Ang Dingalan ay malapit sa eastern side ng Philippine Rice na kilalang Tuna Highway o lugar kung saan namamalagi ang mga mamahaling yellowfin tuna. Noong 2017, 3,000 hectares ng Philippine Rice ang idineklarang Protected Food Supply Economic Zone, kung saan pinahintulutan ang pangingisda para sa pagkain. Rainiel Pawid, Cltv News. Sa pagbabalik ng CLTV News, maagald na gulay galing China nasabat sa Port of Subic, kontrabando, nagkakahalaga ng 15 million. At higit 6,000 patay na paniki na tinangkang ipuslit nasabat ng mga otoridad. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw.
Nagbabalikan si Cltv News at sa iba pang mga nangungunang balita. Nasabat ng mga otoridad sa Port of Subic ang mga smuggled na gulay galing gulay na nagkakahalaga ng 15 milyong piso. Lumabas sa investigasyon na walang kaukulang health at sanitary permits mula sa Department of Agriculture ang mga kargamento. Narito ang detalye ng balitang yan. Kinumpiska ng Bureau of Customs ang nasa 15 milyong pisong halaga ng gulay sa Port of Subic. Napag-alaman ng mga otoridad na misdeclared ang mga kargamento. Nakita ang mga gulay sa 40-footer container shipment na galing China noong October 13. Ayon kay SBMA Chairperson Wilma Isma, kabilang sa mga nakitang gulay ay mga water bamboo, mushrooms at broccoli. May mga undeclared agri-products din gaya ng sweet oats. Wala ring import clearance sa mga ito na mula sa Department of Agriculture. Base sa declaration report, frozen vegetables ang mga ito, subalit ng siyasati ng shipment, mga sariwang gulay ang tumambad sa mga otoridad. Lumabas din sa investigasyon na walang test risk analysis mula sa China ang mga nakumpiskang gulay. May mga violation din sa sanitary at phytosanitary import clearance at temperature for precondition requirements ang mga vegetable shipment. Paalala ng BOC, maaaring maging peligroso sa kalusugan ng mga consumer ang pagtangkilik sa mga agricultural product na hindi tumalima sa mga importing policy ng bansa. Rainiel Pawid, Cltv News. Arestado ang 4 na katao sa Bulacan matapos magtangkang ipuslit ang higit 6,000 patay na paniki. Babala naman ang Department of Environment and Natural Resources sa publiko. Mahigpit na ipinagbabawal ang paghuli at pagpatay ng mga hayop at anumang species sa mga protected wildlife areas. Narito ang report. Mahigit 6,000 patay na mga paniki ang tumambad sa mga kawani ng Department of Environment and Natural Resources o DNR sa lalawigan ng Bulacan. Nasabat ang iligal na pamumusulit sa ikinasang joint operatives ng DNR, Senro o Community Environment and Natural Resources Office ng Baliwag, PNP San Miguel at National Anti-Illegal Logging Task Force in the Protected Areas of Biak na Bato National Park. Arestado sa operasyon ng 4 na wildlife poachers na kinalalang sina Rolando Santiago, 40 years old, Reynante Donito Gonzalez, 44 years old, Reggie Mangahas, 28 taong gulang, at Ronald Santiago, 39 years old. Silang lahat ay residente ng Barangay Biak na Bato sa San Miguel, Bulacan. Ayon kay Paquito Moreno Jr., Executive Director ng DNR Central Luzon, ang mga nakumpiskang paniki ay tinatawag na wrinkle-lipped bats na nagkakahalaga umano ng 90,000 pesos. Ang paghuli, pagsira, panggugulo at pagkuha ng anumang halaman, hayop o produkto mula sa mga protected area nang walang permit mula sa Protected Area Management Board o PAMB ay mahigpit na ipinagbabawal. Dagdag pa ni Moreno, ang mga wrinkled-lipped bats ay classified bilang vulnerable species sa ilalim ng DNR Administrative Order No. 2019-09 o ang updated National List of Threatened Philippine Fauna and their categories. Sinambahan naman ng criminal charges ang 4 na nahuli sa paglabag sa Section 20A ng Republic Act 7586 o ang National Integrated Protected Area System Law o NIPAS na inamyandahan ng RA 11038 o ang Expanded NIPAS Law. Penalty na kalahating milyon, hindi pa kasama ang danyo sa halaga ng wildlife at pagkakakulong ng maximum na 6 na taon ang posibleng kaharapin ng mga naaresto kung mapatunayang lumabag sila sa batas. Kaagad namang ibinaon sa lupa ang mga patay na paniki upang maiwasan ang potensyal na pagkalat ng infection at zoonotic disease. Ang mga buhay na paniki naman na nakumpiska muling pinakawalan. Nagbabala naman ang DNR sa publiko sa sinumang sangkot sa ganitong iligal na gawain na pananagutin sa batas. Jennifer Salenga, Cltv News. Isang convenience store sa Candabo, Pampanga ang ninakawan sa kalagitnaan ng umaga. Sa Tarlac naman, arestado ang isang ginang dahil sa patong-patong na kasong paglabag sa bouncing check law. Samahan natin si JM De Jesus sa kanyang pagroronda sa rehiyon. Nadakip ng mga otoridad ang top 10 most wanted sa bayan ng General Tino Nueva Ecija nitong linggo, October 17. Naharap sa kasong ripang sospek na si Dante Domingo, 35 years old at residente ng Purok Maria Clara II, Santo Tomas Bayan ng Aliaga.
Huli rin sa manhunt si Hidalgo Valdez, 69 years old, residente ng barangay Bagong Flores, Lupaw, Nueva Ecija, at isang magsasaka na nakilala bilang top 13 most wanted ng nasabing bayan. Naharap sa paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act ang sospek. Sa Bataan, arestado ang 19 anyos sa top most wanted person sa bisa ng alias warrant of arrest itong Biyernes, October 15. Naharap ang sospek na si Michael J. Magkala sa kasong rape. Si Magkala ay residente ng barangay Lamaw, bayan ng Limay. Sa Tarlac naman, arestado ang 41 anyos na si Jovi David, residente ng barangay Maliwalo, Tarlac City. Si David ay tinuturing na second most wanted person sa nasabing lungsod dahil sa kasong 18 counts of violation sa bouncing check law. Naaresto si David sa isang operasyon na kinasa ng Tarlac Police sa barangay Kutkut First nitong Biyernes. Sa ibang balita, arestado ang isang lalaki dahil sa pagnanakaw sa isang convenience store sa Candaba, Pampanga nitong Linggo, October 17, 2021. Ayon sa ulat, bandang alas 11 ng umaga nang pumasok at tutukan ng baril ng sospek ang dalawang store crew at agad ding umalis sakay ng motorsiklo. Natangay ng sospek ang perang nasa 16,000 pesos. Agad namang ipinagbigay alam ng mga biktima sa Candaba MPS ang insidente na nagresulta sa mabilis na pagkakadakip ng sospek na kinilalang si Alfie de Guzman, 31 years old at taga-barangay Cansinala, Apalit, Pampanga. Naharap sa kasong robbery at paglabag sa RA 10591 o illegal possession of firearms ang sospek matapos ma-recover dito ang perang tinangay at ang baril na ginamit. JM De Jesus, Cltv News. Sa pagbabalik ng CLTV News, kilalanin ng kandidatong si Boking Morales, mayoral aspirant ng Mabalacat City. At kauna-una ang 3D mammogram facility sa CL, binuksan sa Mother Teresa of Calcutta Medical Center. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Ang ating bisita ngayon ay nakilala bilang longest sitting mayor sa buong bansa. Matapos magpahinga sa politika, muli siyang sasabak sa mayoral race ng Mabalacat City sa susunod na taon. Sa kanyang planong pagbabalik, ano ang kanyang bitbit na programa at gusto pong gawin para sa kanilang lungsod? Samahan niyo akong alamin ang mga layunin ni dating Mabalacat City Mayor Marino Boking Morales sa kanyang muling pagtakbo sa halalan 2022. Magandang gabi sa inyo, Mayor. Magandang gabi naman, Sonia, no, at sa mga nanonood ng iyong programa. I just want to thank you for this accommodation. At the same time, I would like to greet my kabalen sa Mabalacat. Mabuhay po kayo. Maraming salamat po sa pagpapaunlak ninyo sa atin pong kwentuhan ngayong gabi live dito po sa CLTV News. It's my honor. Matagal-tagal na namin kayong hindi nakikita, Mayor Boking. So ilang taon ba kayong umupo bilang mayor ng Mabalacat? I was a mayor for 22 years from 1995 to 2017. Bakit po ba ganun kaya katagal? Pwede po bang ikwento nyo sa amin bakit umabot kayo ng 22 years bilang alkalde ng Mabalacat City? Well, there are some technicalities involved. But what is it that here is nakapag-serve dahil sa Mabalacat na mabuti naman. We have accomplished so much in our time. In fact, ang Mabalacat ay naging syudad in 2012. And at the same time, siguro we gained possession of Clark at lumaki ang ating income from 33 million in 1995 to 1.7 billion when I stepped down. At marami naman tayong na-accomplish sa bayan ng Mabalacat, no, Sonia? At ito ay unprecedented in the history of local governance. Mayor, marami hong nagtatanong, bakit ang tagal-tagal nyo ng umupong mayor, 22 years, bakit kailangan pa kayong bumalik? Well, I would like to pursue our vision to see Mabalacat as the next Makati north of Manila and a premier gateway to the world. And I firmly believe that we have the economic generators in place. Andiyan ang Clark,
nandiyan ang Freeport, we have a seaport in 45 minutes. Meron tayong road network, nandiyan ang SEDEX, nandiyan ang NLEX, and Mapalacat has the most number of interchanges, no? So, sa aking paniniwala, all roads lead to Mapalacat. Kaya, because of this economic generators, we will be able to accomplish our goal to develop this 3,000 hectares of land situated in the northeastern portion of the city into a central business district. Pwedeng industrial ito, pwedeng commercial, pwedeng residential, and agricultural at the same time. Mayor Bokeng, siyempre kung 22 years ho kayo nanungkulan, ano, yung mga accomplishments na iyon na inyong nagawa, expectedly dapat naman ganon, ano, yan ang sinasabi ng mga observers. For 22 years, ang tanong ng marami, Mayor, if you have accomplished so much, why do you wish to return pa? What is there to accomplish? What is there for you to do that Mayor Garbo and probably Deng Pangilinan cannot accomplish as well as you? As you can see, Sonia, success is not a destination, but it is a journey. At marami pa rin tayong pangarap sa ating bayan, na sabi ko na nga sa iyo, na gusto natin maging progressive and booming community ito. At nabanggit ko rin sa iyo na marami tayong assets na pwede natin magamit para naman lalong maging asensado ang ating bayan, at it will redound kung ano man gagawin natin. It will redound to the best interest and welfare of our people. Kamukha nito, no, Sonia? Sa education na lang, no? We established this college, Mabalacat City College. We established this Mabalacat National High School and other locally funded high schools. Bakit? Because we would like to empower our youngsters through education. Alisin natin ng illiteracy rate dito sa atin, masiro natin ito. Para naman mabigyan ng magandang kinabukasan ng ating mga kabataan. Alam mo naman, ang kabataan silang pag-asa ng ating bayan. Sabi nga ni Jose Rizal. Kaya isa pa, sa panahon ng pandemic na ito, siyempre, we have to zero in sa problema ngayon. Kasi sa kasalukuyan, alam mo naman, COVID-19 is dangerous and it kills. So ano kaya ang gagawin natin dito? Ang binabalak natin dito, Sonia, may papatayo tayo ng mga isolation facilities. Magtatayo tayo ng isang hospital na pwede nang magamit ng ating mga kabayan. Ibababa natin ang health services sa mga tao. That's what we would like to do. Para mawala yung stress, ang tension, ang anxieties, ang takot sa ating mga kababayan. Alam mo naman, public service is of course a public trust. And if you are a public servant, you have to see to it na ginagawa mo ang trabaho mo para sa ating mga kababayan, lalo-lalo na yung mga less fortunate members of our society. About we have to instill goodness, we have to instill kindness, and we have to instill humility at the same time. Yeah, Mayor Bokeng, itong nabanggit ninyo yung COVID-19 management, yung pandemya, no? Of course, in the 22 years na nungkulan kayo bilang mayor ng Mabalacat City, or Mabalacat pa noon, nung hindi pa siya naging city, wala kayong naranasan na kasing tindi ng problemang dala ng COVID-19 tulad ng isang global pandemic na ito, ano ha? What made you say na, or what made you think, or probably is it your assertion na mas magiging mahusay kayo sa alinman sa kay Mayor Garbo o sa inyong katunggali na dating yung alagad, no? Na pinagtitiwalaan na si Deng Pangilinan. What is so different about your brand of leadership and your management skills that made you say na
ang inyong panunungkulan bilang nagbabalik na mayor ay better pagdating sa pandemic or management ng COVID-19? Alam mo, Mayor Boking. dinaanan ko ang hirap din nung ako'y nanunungkulan bilang Vice Mayor. Nung pumutok ang Pinatubo, Sonia, I participated in all operations. Sa resettlement operation, clearing operation, relief operation, and evacuation operation. At yan ay talagang tayo'y nagsakripisyo, pinakita natin sa ating mga kababayan na tayo talaga'y tumutulong sa kanila. Nandiyan ako sa labas, araw at gabi, tumutulong sa ating mga kababayan. Ang gusto ko lang masabi sa iyo, Sonia, we need a crisis manager here. We don't need a manager in crisis. When it comes to experience, masasabi ko, nadanasan ko na yan. And this pandemic thing, I firmly believe that we can do something different. Importante rito, you have to give your heart, your mind, your soul sa pagseserbisyo. Ang sabi nga ni Napoleon Hill, whatever the mind of man can conceive and believe, it can achieve. It is only a matter of determination and willingness to serve. That is a public servant. Ano ba yung public servant? A public servant is a person na talagang tutulong sa ating mga kababayan no matter what. Okay. Kahit anong hirap, kahit anong sakit, dapat you have to sacrifice, you have to be sincere sa inyong mga ginagawa, and you can make things happen because you want to. Hindi yung wishy-washy ang pagiging administrator mo. Okay. Mayor Boking, I wish we had more time. No? I wanted to ask you about why did you say that the current administration is the one in crisis, not the one managing the crisis? But we'll have more time for that. No, I did not say that. Yung sinabi ko sa Sonia, we need a crisis manager, not a manager in crisis. Yeah. In other words, ako, mayroon tayong experience diyan. At least nasubukan ako ng mga mamayan nung bumutok ang Pinatubo. I was just a vice mayor then, pero hindi ko pinabayaan ang ating mga kababayan. Let me interject a little bit, Mayor Boking. Kung hindi ang intindi ko po, kayo po ay inihahain po ninyong muli ang inyong sarili, or offering yourself again, no, to the Mabalaqueños, for them to choose you over the other two candidates, because you believe that you can manage the crisis better than the others. Well, this is what I can say, Sonia. Ito masasabi ko sa iyo. We will lay down our platform of government sa mga tao. And it's up to them to decide. After all, sila man nagluluklok sa atin, sila nag-aalis sa atin. May kasabihan, Vox Populi, Vox Dei. Okay. Atin Maxim, the voice of the people is the voice of God. It is the government of the people, by the people, and for the people. So, wala akong sasabihin na hindi sila magaling. But one thing that I can tell you, we have to present our platform of government to them, and for them to decide who will be the next mayor of Mabalacat City. Okay. Mayor Boking, I hope you don't mind my asking you this question, kasi alam ko si Deng Pangilinan, nakasama po namin broadcaster din, isang media person. Matagal na nakasunod sa inyo yan di ba? Masasabi ko na sa aking personal na pagkakaalam, loyal siya sa inyo at naging isang mabuting kaibigan din sa inyo. Nagpaalam ho ba siya sa inyo bago ho siya nagpasya na tumakbong mayor ng Mabalacat? Kayo po ba ay nagkaroon ng heart-to-heart talk? Nabanggit po ba niya sa inyo na gusto po niyang tumakbong mayor? Well, masasabi ko lang sa iyo, Sonia, I respect the decision of Deng. Right, he has been loyal to me. At in fact, marami siyang natulungan ako sa aking panunungkulan. He was my CIO, City Information Officer at that time. At ngayon, iba naman laban ito.
siyempre, respeto ko siya because he wants to serve as a local chief executive. Kaya ako rin naman, mayroon tayo rin intention na gusto kong ipagpatuloy ang aking panunungkulan sa ating mga babayan because I know I can do something for them, no? And ito, Sonia, again, I would reiterate, we have to present our programs, our projects and activities to the people and for them to decide kung sino talaga ang better candidate who will run the Malacan in 2020. So, in other words, hindi po ito usapin ng kayo'y magkaibigan. Ano po? Ang sinasabi niyo po, hindi niyo siya pwedeng basta pagbigyan na lamang at ipaubaya sa kanya. Pagkat para sa inyo, dapat meron kayong ang tunggalian na hindi sa inyong personal na pagkatao o bilang magkaibigan, kundi doon sa kung sino ang makakapaghapag ng mas mahusay na programa na siyang pipiliin din naman ng inyong mga constituents. Ganun po ba ang sinasabi niyo? Pinagbibigyan ko na nga hindi ko siya binabawalan, di ba? Because I know he has good intentions also But it's for the people to decide on who will be the best candidate, the best executive that can run, that can hold and implement the affairs of the government. Malacan City. Okay. Dalawang taong malapit po sa inyo ang kalaban nyo sa politika. Kasama na po dito, hindi naman tumatakbong mayor ang inyong anak na nasa kabilang bakod, o kasama po ng inyong katunggaling si Mayor Chris Garbo, si Konsehala Marjorie Sambo. Hindi rin ho niya kayo pinili kahit na magulang ho niya kayo. Ano ho masasabi niyo ho dito? Well, respeto ko ang desisyon ng aking anak. In fact, mayroon nata siyang commitment na hindi niya pwedeng lampasan, no? Ang masasabi ko lang na yung mahal kong anak ko, no? As a father, I love my daughter, di ba? Nag-iwan nga ako isang slot para sa kanya. Siyam lang ang mga kandidato namin konsehal. Siyam lang at siyang isang slot ay para sa kanya. And in fact, we are campaigning for her. Para manalo siya because I know Marjorie is a good person also and she can deliver and she can make things happen. Panghuling tanong ko na lang ho sa inyo ito. I hope you don't mind my asking meron po mga nagmamasid. Masarap daw po talaga ang buhay niyo nung mayor kanyo kaya hindi niyo po ito maiwanan at laging gusto niyong binabalik-balikan. Ano po masasabi niyo sa mga ganitong mga komento, Mayor Bokeng? Alam mo, Sonia, kahit na nung hindi pa ako nanunungkulan, hindi naman ako nahihirapan sa buhay. As a matter of fact, I went to good schools. After I graduated college, ay nagnegosyo kami. In fact, our family, orientation namin sa business. I must say that we have contributed greatly sa socio-economic development of our community. And isa pa, Sonia, hindi ko pinabayaan ang aking sarili sa karunungan. As a matter of fact, nag-postgraduate studies ako abroad, no? And I finished my master's degree in entrepreneurship sa AIM, sa Asian Institute of Management. That's sa tulong din ng aking mga kamag-anak, no, Sonia. And siguro masasabi ko, sasarap lang ang pagiging public servant kung ginagawa mo ang iyong trabaho at nadideliver mo yung pangangailangan ng ating mga kababayan. Lalo-lalo na sa kasalukuyan. We have to do something about this pandemic thing. No? This is no ordinary disease. We have to work together
and should do it na mariresolve natin itong problema na ito at the soon as possible time. We're talking about herd immunity. We're talking about herd immunity, and we need facilities, medical facilities like a hospital, like isolation facilities, no? Ibaba natin ang health services natin sa mga tao sa baba, sa baba natin sa kanila, ilapit natin ang serbisyo natin sa kanila. Para makita nila na may mga public servants na talagang tumutulong sa kanila, na mahal sila, hindi sila pababayaan. Kaya sabi ko, masarap ang siguro masasarapan tayo bilang public servant kung nai-deliver natin ang pangangailangan ng ating mga kababayan. Okay, very well said. Maraming salamat po. Salamat po kayo, Mayor Bocking. Good luck. Thank you very much. More power to you, Mayor Bocking. Salamat po kayo. Thank you, Sonia. Binuksan ng Women's Health Center sa Mother Teresa of Calcutta Medical Center sa City of San Fernando, Pampanga. Dito matatagpuan ang kauna-unahang 3D mammogram facility sa buong gitnang Luzon. Hangad ng pamunuan ng ospital ng mga palawiging kaalaman at kamalayan ng mga kababaihan sa rehiyon ukol sa prevention at early detection ng iba't ibang sakit sa dibdib, gaya ng breast cancer. Si Reniel Pawid ang may report. Alas 9 pa lang ng umaga ay nagpalista na sa bagong bukas na Women's Health Center sa Mother Teresa of Calcutta Medical Center sa siyudad San Fernando, Pampanga, ang 49-year-old na si Jennifer Katakutan. February 2020 nang may makapangbukol sa kanyang kanang dibdib, dahilan upang operahan at alisin ito. Upang hindi na maulit ang kaparehong health condition, ginawa ng regular ni Jennifer ang check-up sa doktor. Kailangan pong ma-check up kasi po para ma-monitor natin. Although, kahit na na-opera na tayo, kailangan pong ma-monitor para tingnan natin yung isa kung okay lang o ano. Ayon kay Dr. Annalyn Serrano Reyes, head ng Women's Health Center, mahalagang bigyang pansin ng mga kababaihan ang pisikal na kalusugan. Sa pamamagitan umano ng 3D mammogram ay agarang madedetect ang anumang posibleng maging punot dulo ng sakit sa dibdib ng mga babae. Kabilang na riyan ang breast cancer. Ang 3D mammogram sa Mother Teresa of Calcutta Medical Center ang kauna-unahan sa rehiyon. It is the one with the highest sensitivity, highest accuracy, and most reliable in detecting breast cancer. So we are proud to say that we are the first one in Central Luzon to have this equipment. So now our patients have a better chance of survival. Those who are struggling with breast cancer, they have a higher fighting chance of overcoming this disease. Hangad umano ng naturang pagamutan na magkaroon ng one-stop destination ang kababaihan ng rehiyon upang mamonitor ang kanilang kalusugan. We will be able to provide the care that Pampanga or the entire Central Luzon deserves when it comes to women's care. Hindi ka na kailangan pumunta ng Manila. All of this are geared towards overall health for women, including reconstructive surgery. Kumpleto rin ang bagong pasilidad sa ilang serbisyo gaya ng breast biopsy at breast ultrasound. We will be having a complete setup catering to women's needs. That is the OB-GYN ultrasound, family planning services. We also have eventually the menopausal clinic. Of course, the obstetrical packages, which includes the prenatal services and gynecologic executive checkup. Ngayong Oktubre ay pinagdiriwang ang Breast Cancer Awareness Month sa bansa. Base sa tala ng Philippine Statistics Authority, pang-siyamang Pilipinas sa may pinakamaraming breast cancer patients sa buong mundo. Ayon naman sa 2020 Global Cancer Observatory Report, ang breast cancer ang third leading cause of cancer death sa mga Pilipino. Sa kasalukuyan, 27,163 Pilipino ang may breast cancer batay na rin sa datos ng World Health Organization. Reniel Pawid, Cltv News. Sa pagbabalik ng Cltv News, 17-year-old Kabalen dadalo sa United Nations Climate Change Conference sa Scotland. Manatiling nakatutok at magbabalik ang Cltv News. Nagbabalikan si LTV News at sa iba pa mga nangungunang balita.
Isang 17 taong gulang na kabalen natin ang isa sa mga kinatawan ng bansa sa gaganaping United Nations Climate Change Conference sa Glasgow, Scotland. Sa kanyang pakipagkwentuhan sa ating kasamang si Jennifer Salenga, ibinahagi ng young environmentalist at climate change advocate ang mahalagang papel ng kabataan sa pagliligtas ng ating inang kalikasan. Panoorin natin ito. Excited na raw ang 17 gulang na climate change advocate na si Chito Arceo Jr. para sa nalalapit na United Nations Climate Change Conference 2021. Isa kasi siya sa mga delegado ng Pilipinas na tutungo sa Glasgow, United Kingdom para sa naturang UN Climate Summit o COP26. Si Arceo ang presidente ng Abacan River and Angeles Watershed o Araw Youth, isang environmental organization na ang pangunahing advokasya ay conservation at rehabilitation ng Angeles Watershed. Yes, I'm quite excited na rin po. Hindi po dahil parang makakaalis po ako ng bansa, makakapunta ako ng UN, pero excited na rin po ako sa platform and at the same time, mga taong pwedeng makita at pwedeng makatulong sa mga advokasya na ginagawa natin. Talagang nakagagalak po, isang malaking honor and responsibility, hindi lamang po para sa Pilipinas, pero para na rin po sa aking komunidad, lalo na po sa Angeles City. Bukod sa Araw Youth, miyembro rin si Arceo ng Fridays for Future Philippines o ang Youth Advocates for Climate Action Philippines. Ang Fridays for Future ay isang pagkilos na sinimula noong 2018 ng nooy 15-year-old na Swedish activist na si Greta Thunberg. Para makapunta sa pinakamalaking climate change conference, kailangan daw mabigyan ng badge at ibinibigay daw ito sa mga piling organisasyon. Kaya naman gano'n na lamang daw kasaya si Arceo na mabigyan ng ganitong pagkakataon. Bukod sa kanya, may 2 pa sa kanilang miyembro ang tutungo sa UK para sa Climate Summit. Ang biggest preparation ko actually is more on the education side. Kasi hindi po pwedeng pupunta lang tayo doon nang hindi alam kung ano ba ang pinaglalaban. Recently po, nagkakaroon kami ng mga webinars na kung saan kasama po namin yung other members of the youth from different parts of the world din na may iba-ibang pinaglalaban. And it's an opportunity po para marinig namin kung ano ba ang pinunta namin doon at ano ba ang ipaglalaban namin pagpunta roon. So yun talaga, education po yung pinofocus namin ngayon. Malaki raw ang papel ng mga kabataan sa laban sa climate change. Kaya naman isa sa panawagan ng kanilang grupo ang pakikilahok ng mga kapwa nila kabataan sa mga ganitong advokasya. Kinabukasan daw nila ang nakataya, kaya naman ngayon pa lang, dapat magtulong-tulong ang lahat at gumawa ng aksyon upang maiwasan ang masamang epekto ng climate change. Gusto ko pong i-emphasize na meron po talagang magagawa ang tayong mga youth members. Especially po when it comes to the world that we live in right now. Napakalaki na po ng influence ng social media. And kaming mga members of the youth, parang mas gamay po namin ang social media at ang mga technology. And yun po talaga ang isa sa pinakamalaking platforms na kung saan pwede nating ipalaganap ang climate action and syempre education na rin tungkol sa climate change. Ang COP26 ay gaganapin sa Glasgow, Scotland sa October 31 at tatagal hanggang November 12. Jennifer Salenga, Cltv News. Alamin naman natin na magiging lagay ng panahon bukas mula kay Ginoong Manes Guerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Northeasterly surface wind flow po ang nakakaapekto ngayon na weather system dito po sa may extreme northern Luzon. Ibig pong sabihin, nandito na po, malapit na po yung hanging amihan natin, yung northeast monsoon natin, at ito lamang pong bandang northern Luzon ang nakakaranas nito. So sa ngayon po ang Batanes at Babuyan Island, sila po yung maulap ang papawirin na may inaasahan po ng mga mahihinang pag-ulan. Dulot nga po ito ng northeasterly surface wind flow o yung mahina pa po na hanging amihan. Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa ay bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap pa rin ang papawirin na may inaasahan lamang po ng mga isolated cases ng mga rain showers at thunderstorm. So bagya-bagya po o mahinang-mahina pa rin po yung epekto pa ng northeasterly surface wind flow
at ang nagbibigay po ngayon ng mga pagulan ay dulot po ng mga localized thunderstorm. So ilang araw na lamang po siguro ating hinihintay para officially ay deklara na hanging amihan na ay andirito na. Pero sa ngayon po, pagkakapon nakaka-receive tayo ng mga pagulan, asahan po natin yan dahil tayo po ay mayroong isang malaking weather event na nag-exist na po siya ngayon, lumalakas po siya. Ito po yung La Nina. So asahan po natin na magbibigay po ito ng mga maraming pagulan sa mga susunod pa mga araw at ito po ay posibleng tumagal hanggang sa susunod na first quarter ng taong 2022. So yun po yung binigay na anunsyo ng Pag-asa na posible po tayong magkaroon ng wet Christmas, wet New Year. So pinag-iingat po ang lahat. Magandang gabi po. At yan namang balitang nakalap ng Cltv News. Para sa karagdagang detalye, maaari nyo i-follow ang aming social media pages. Makikita nyo po ito na naka-flash sa inyong mga screen. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV, pwede nyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website sa www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners all over Central Luzon. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Sonia P. Soto. Maraming salamat. Mga karehiyon, 68 days na lamang ay Pasko na. Stay safe. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Smuggled na gulay galing China nasabat sa Port of Subic, kontrabando nagkakahalaga ng 15 million pesos. Higit 6,000 patay na paniki na tinangkang ipuslit nasabat ng mga otoridad. Ilang local officials, business leaders nagpahayag ng suporta sa Lenny Kiko tandem. At isang kabalen kabilang sa delegado ng Pilipinas na dadalo sa United Nations Climate Change Conference sa Glasgow, Scotland. Magandang gabi karehiyon. Ako si Sonia P. Soto. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Bumuhos ang suporta ng ilang mga kabalen sa pagbisita ni na Vice President Leni Robredo at Senator Kiko Pangilinan sa City of San Fernando, Pampanga. Kabilang sa mga hayagang nagpakita ng suporta sa Lenny Kiko tandem ay sina City of San Fernando Mayor Edwin Santiago at former Pampanga 3rd District Representative Oscar Rodriguez at dati ring mayor, religious leaders at mga prominenteng negosyanteng kabalen. Ang balitang yan tinutukan ni Rainiel Powell. Mainit na pagbati ang bumungad kina Vice President Leni Robredo at Senator Kiko Pangilinan sa pagtitipon ng kanilang mga Pampanga supporter for Lenny Kiko 2022 sa City of San Fernando nitong October 15. Sabi ni Robredo, isa ang mga kapangpangan sa mga nagkumbinsi sa kanya na tumakbo para sa pagkapangulo sa halalan 2022. Bakit natuloy ako sa pagkakandidato? Mga kapampangan na may kasalanan. Nagtatalo kami ni Among Ed. Kasi pinapaliwanag ko kay Among Ed, kinukumbinsi ko siya. Sabi ko, Among, tumulong na lang tayo. Huwag na ako yung kumandidato kasi wala naman akong pag-asang manalo. Paliwanag umano ni former Pampanga Governor Ed Panlilio kay Robredo. Duty mo ito. Kasi wala parang walang mapapagpilian. Kasama rin ni Robredo ang kanyang running mate na si Pangilinan, na isa ring anak ng Pampanga at mula sa bayan ng Santo Tomas. In the last few days, ang sumagasa sa akin ay yung kahilingan ng ating mga kababayan
ng pagbabago ang kahilingan ng ating kababayan na ituwid, ilagay sa ayos ang palakad ng gobyerno, lalo na sa usapin ng COVID at ang ekonomiya at ang buhay. Hayagan na rin nagpakita ng suporta sa Lenny Kiko tandem ang ilang personalidad mula sa iba't ibang sektor. Ayon kay Ciudad San Fernando Mayor Edwin Santiago, naniniwala siya sa kakayanan ni Robredo na magbigay ng pangungobyernong nakatuon sa pangangailangan ng taong bayan. Kayo po ang magsisilbing ilaw ng bukas ng susunod na generasyon. Ilan pa sa nagpakita ng suporta sa pagdating ni Robredo at Pangilinan ay sina dating Pampanga 3rd District Representative at former Ciudad San Fernando Mayor Oscar Rodriguez at Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated Chairman Jesnick Dao. Ipinagdasal din si